Pinoy Bus Driver TV. Nabangan ko ulit. Sa bagay, hindi ko naman. Kaya, sa ako siya. Daniel Nagwal. Matis of Paul. Ari Baro. Paano ito? Nagkamatay ito pa na ito. Stop over. Ang kapada. Oo, dito mahaba ko na dito. Mayroon ko kanada. Sa Tarifa. Galit na isang oras na nagbaban. Excuse me. Oo. Ano kayo? Simple. Pala yung cellphone. Pero yung cellphone, nag-video call kuya. Nag-vlog ka na. Malo ko na, malo. Oo. Saan ka ba sa Tarita? Malayo pa yun. Malapit na sa ko eh. Sabi nila eh, bago magpapulibas. No. Oo. Pakulibas. Paswal, oo. Pakulibas, di ba? Ayun. Malapit na. Ito na lang tayo magpapahinga sa terminal. Hindi mo kasulog sa'yo. Pero kahit magsundo ng civil, hindi na tayo magkakalit sa terminal. Pagkain, pagkalos 4, sige nga. Sa kamay lang. Oo, magkala yun. Sabi ng kaya.
madali. Ganun ka na kayo mga pinsan ko din, di ba eh? Oo. Kung tayo sa'yo, may bakit po ito mga kayo doon? Kaya lang ang pero stress eh, may time, pwede ba kaya sa'yo? Kung malaki yung matuban mo dyan, dyan. Parang kagabi ko ng bata dyan. May bata na. Ah, Paano po? Sama sa lihan.
Wala. Baka inagawa ng dini. Idapa mo na yun. Baka may kapat na yun. Idapa mo. Para makautot. What's that? Bangat. Running one way to
Hindi sila bumantay. Tumupo lang sa bumantay. Dapat, nakatayo siya. Marahin niya. Paano kung may pumasok dito? Diba? Sigurado tayo. Balikan. Ang pagkita yung nakalagay ng stop. Libre. Ako patay. Ikom.
Hot summer.